Yung mga elders, shaman, they always give respect to the spirit of their ancestors. They are with us right now. They mingle with us, only we don't see them. Halimbawa, may ritual to be held in a family. We need to offer something for them as a respect. They open the jar with rice wine. First, they will pour a little rice wine on the ground. Sabay, they make a brief prayer inviting the spirit of their ancestors to come and share or partake. Rice wine is very attractful to the underworld spirit or ancestors' spirit. Ang rice wine has a very strong significance sa kultura natin. Ako si Ramon Binalit, na 56 years old na taga Batad. Mapundok, napalibutan yung main rice terraces dito sa Batad. Ang mga tao dito sa Batad, they are mostly rice farmer. Isa sa mga gumagawa ng rice wine, considered na magaling. Alam nang gagawa ng masarap na lipog. Si Wendy. Ako si Wendy Paliha, 47 years old. Akong gumagawa ng lipog dito sa Batad. Bata pa ako, kita ko si Papa na gumawa ng lipog. Yung amoy niya talagang mabango, masarap na inumin. Sabi ko sa kanya, ano ito? Sabi niya, ito ang lipog. Yung lipog, yung ang fermented na stick rice. Generally, ang lasa niyan at amoy niya na smoky. Dahil nasangag yan, ros na ros, yung parang umiitim, nasusunog. Nung minsan, pag dark ang kulay, sabihin na matapang yata ito. Sa tingin pala, matapang dahil dark. Normally, ang rice wine, matamis. Ang maganda kasi sa lipog, walang chemical, galing lahat sa palay. Kita ko si Papa na gumawa ng lipog. Sabi ko, paano gumawa? Sabi niya, tignan mo para alamin mo kung lumaki ka, alam mo maggawa ng lipog. Sabi niya, oh, subukan mo. Ituro ko lahat yung ano, ikaw ang maggawa. Sabi ko sa kanya, oh, sige nga. Alisin yung itong ulit. Kailangan ihiwalay ito kasi kung hindi mo ihiwalay, mahirap na ibayo. Bayo ko ito kasi maalis yung ano, balat. Ang nasa loob ng balat, yung malagpit na ginagawa ng rice wine. Oh, tapos na, magta-type na ako. Yung ganito ko para no, lumipad yung mga balat, yung bigas. Sinabi ni Father na kung gumawa ako daw ng lipog, hindi daw ako mag-ugas ng kamay hanggang bukas. Kasi parang wala daw yung lasa yung lipog na nagawa kasi naugasan daw. At saka yung isa na tandaan ko, kung nagawa ka daw, hindi ka magkutkut sa ulo. Kasi kung ininom mo daw yung lipog, ang masakit daw yung ulo mo. Oh, bigat! Tapos na nailagay sa apoy. Kunin ko yung bigas. Yung mas maganda isirog para lumabas yung amoy niya. So, luto na. Alisin natin dito sa kawali. Isali sa bigao. Kasi yung umpisa daw, kung naggawa ka, kung hindi maganda, kung gumawa ka na naman, hindi maganda yung paggawa. Ganon ang ano, tradisyon nun. Oh, medyo may kaba ako kasi ang sabi niya sa akin, kung hindi maganda itong ginawa mo, huwag ka lang maggawa ng susunod. Ilagay itong tubig para ipakulo. Kung kumulo na yung tubig, tsaka ilagay natin yung diken na ikirog. 15 to 20 minutes, okay na itong luto na. Yun din ay isang dapat talagang eksperto ka, marunong ka magluto ng kanin. Ito, luto na itong rice wine, tapoy. Ilagay natin sa bigao para antayin, lumamig siya. Pwedeng ilagay yung ramenad. Tinitik ko itong ramenad para ihalo sa tapoy. Kapag nagay yung ramenad, dahan-dahan lang, kailangan tignan halos lahat yung mga bigas may ramenad na nakalagay. Hindi ka maingat maggawa, baka may lalabas na tubig dito sa butas dito sa labas. Natin takpan para yung tubig na yung tanaw lalabas sa gitna ng butas. May paniwala kami kung hindi mo lagyan ng pulsong, baka yung mga nito gagalawin yung rice wine. Ito, yung uling na ito, ilagay dito sa labas para hindi mapanis itong rice wine. Kasi kung galawin yung mga nito, mapanis. Pangatlong araw na ito, buksan natin itong lipog para isali sa jar. Kung hindi natin isama itong biga at saka yung tubig niya, hindi mapkit. Sinasala ko ito para yung dumi hindi mailagay sa loob. Yung dumi yung rice wine. Kasi tignan nyo, may langgam dito. Anim na araw, pwedeng inumin ito. Pero kung lampas ng isang buwan, maging suka na. Ito ang nagawa natin na lipog isang linggong nakaraan. Buksan ko, tignan natin kung paano yung sarap niya. Yung gumawa ng tapoy dapat masipag, hindi gumawa ng kalokohan. Pwede naman kahit hindi malakas, may tiyaga yung maggawa. Ito yung eksakto na timpla yung lipog, kasi kung maglabis na isang linggo, medyo mapait na. Pero itong talagang eksaktong raman itong lipog na ito. Walang makina kasi dito. Talagang manual ang gumagawa ng lipog Kung hindi mo pinawisan, parang hindi masarap inumin Mas maganda yung galing sa pawis mo. Masarapan ka pa. I-preserve natin yung paggawa at hindi natin ihinto paggawa, kasi pag itong generation walang gagawa, paano malaman yung next generation? Paano malaman yung mga bata yung paggawa ng rice wine? Ito yung inumpisahan ng ninuno natin na ipagpatuloy natin yan. Gawa ko talaga yung hindi ako lagyan ng mga sugar, tubig, Yung puro talaga. Si Wendy, dahil sa expertise niyang gumagawa ng pweda o lipog, gagawa ng gagawa. Si Wendy ay subok na ng panahon dahil sa edad niya niyan, nearly 50. We cannot count ilang beses siya gumawa. So maraming beses siya gumawa. So, subok na subok niya.